Welcome back to my channel. So ngayon, mag-unboxing naman tayo nitong aking small box. Small lang talaga. Small, pero sobrang bigat. Galing kay ANYEONG. Yan, so ANYEONG to, sa Korea pa rin. Yan, so Korea, syempre, Korea tayo. Pwede ba doon na lang tumira? Dati dito na lang ako tumira. Ayan, so ito pa, meron tayong small box, pero sobrang bigat niya. So, pinagkasya niya yata dito yung lahat ng mga winain ko. So, yan! Ito na. So, sa small box, alang siniksik-liglig niya. Ayan siya. So, first ay itong aking napakakailangan. Pag bumabata na talaga ang mga kailangan mo na ay ganyan. So, pang detox. So, nilalagay ito sa ilalim ng ating paa. Then, makukuha daw niya yung mga yan, masasamang nilalang joke. Although, may ganito naman sa atin. Merong ganito sa SM. Ayan. So, naniniwala actually ako sa mga ganyan. Kaya lagi ako may ganito rin. Pero dito ko yung binibili sa SM. So, ito try natin dito sa Korea. So, bamboo siya. Yan, nilalagay siya dyan sa talampakan. And then yung ating, ito muna. Napaka-cute. Siyempre, wag natin kalimutan si Cookie Monster. Cookie Monster tayo. Bago tayo naging Tweety Bird. Siyempre, si Cookie Monster next. Bago tayo maging Hello Kitty, and then Barbie, and then ngayon ay si Jungkook na lang. Si Cookie na lang tayo. Ayan siya. Ayan. So, ito ay, I think ito ay, ano to? So, yun nga yung maganda. Siyempre, pag hindi natin natatandaan kung ano mga pinagbibili natin, Google Translate natin. So, sabi, it's a makeup puff na holder. Ito, holder ng ating makeup sponge. Yan, dyan siya nilalagay. Oh my God. Meron siyang ganyan. So, syempre, di ba, pag pinapatuyo mo, para dyan na lang siya ilalagay. Kasi meron siyang ganyan din. Pag tumatanda, paa pala yung problema. So, sa mga bata, dapat ingatan nyo yung inyong mga paa. Lagi kayong magmo-moisturize ng paa. Hindi lang yung mga kamay, hindi lang yung katawan. Pinaka-importante pala is paa. So, ngayon hindi mo yun pinapansin. Pero girl, ngayon ko sinasabi sa inyo, pag tumatanda na, yung paa. Sa una muna nating mararamdaman is paa. So, ayan na siya. So, magpipil. Pipil yung mga masasamang bagay, masasamang dead skin. Dead skin ng paa natin. Ayan siya. Ibababad mo lang siya dyan. Isusuot mo. May isa akong seller na binibilan din sa Korea. Kasi before, nagaganito na ako, pero hindi naman siya nagbabalat. Ang tinuro niya is magbabat ng buong gabi. As in, pag natulog ka, kinabukasan mo na lang siya alisin. Para magbalat talaga siya. So, yan siya. So, ibababad mo lang siyang ganyan. So, ang gawin nyo, magbalot na lang din kayo ng socks. Para hindi naman, dahil, syempre, malamig to. And, gawin nyo. Maganda. So, ako yan ang ginagawa ko. Then, ito, sa Daiso din to, foot mask. Nature Republic. Kasi, last time, nag-sale talaga ang Nature Republic. Ito naman ay blotting paper. Pag oily, katulad ko oily, at least oily pa, hindi pa matanda. Ganun ba yun? Hindi naman yan. So, yeah, blotting paper. Yung ating, hihintay namin to ni Angela. Superstar. Ayan siya, itong Vita C. Usong-uso to ng Godal. Ayan siya, meron na siyang tissue pad. Yung first niya, yung first na naka-emboss, yan. Tapos yung next, yung naman, ayan na. Meron na siyang serum sa loob. So, maganda to. It's a green tangerine Vita C toner pad from Godal. Tapos, may pre pa na siya na body lotion. Tingnan nga natin.
ayan na. Meron na siyang para hygienic, para hindi mo naman kinakamay-kamay yung toner pad. Thank you, Sis Jane. Sis Jane. Napakatagal ko nang umu-order kay Sis Jane. Yun lang ako nag-unboxing. Napakadami. As in, parang pinakamat kung umu-order ko, laging mas madami sa kanya. Next is itong neck lifting mask. Wala din to. Free pala to kasi may thank you. Wow, may neck lifting mask. Kailangan ko na to, Sis Jane. Kasi nung nagpunta kami sa Korea, may nabili naman ako dito, yung pang V. Ito naman is sa neck. Paano kaya nito ito gagawin? I-google na lang. Thank you! Next is, ito pa, dalawa pala yun. Mask. Yan, ipang-gigift ko. Gigift ko. Sa Korea talaga din ko binibili kahit na meron ditong Nature Republic, meron sa SM North, sa MOA. Ayan, so marami nang may Nature Republic, pero iba pa rin syempre kung galing mismo sa Korea. Ayan, sweet and sour. Oh my, muscat jelly. Jelly. Ang bango, maamoy niyang bango. Yun lang, ang asim. Promise ang asim. Pero masarap. Pero ang asim. Pasa na natin sa kanya. Ano siya? Masarap, pero maasim. Beef jerky. Tama. Ayan, guys, mahilig kasi kami sa mga beef jerky. Ayan siya. So, ito daw favorite niya pang pulutan. May separate siyang lalagyan. Bongga. Wow. Tikman natin yung isa. Ang cute to. May sarili siyang ganito. O, tikman daw niya. So, open natin. Parang siyang ham. Wow. Sweet ham. Amoy barbecue. Pero parang siyang Pasko. Yung pang Pasko na ham. Ganon. Masarap tong pulutan. Kaya pala sabi niya pampulutan nga. Jerky. Smoked ham. Smoked ham. Tuma! Sabi ko sa inyo, pag matanda na, puro paa. Ayan na siya, di ba? Puro paa yung ating ano. Ito, another paa is itong Baren na food softener. Food callus eraser home. Ayan. So, talagang kailangan habang bata ka pala talaga, kailangan i-moisturize mo na, mag-cream ka, mag-foot cream ka na, mag-lotion ka na. Even yung mga kamay natin, dapat gano'n na pala talaga natin. Hindi kasi ako naniniwala. Feeling ko kasi hindi tayo natanda, pero tatanda talaga. So yan, ito maganda dito, may softener ka na, meron ka pang kaskas. Charcoal para sa mga shoes, para syempre, di natin maiwasan kapag nagkakaamoy. Ayan, mas maganda talaga kung may charcoal. Kung may charcoal kayo, lagay kayo ng charcoal. Pero ito, meron na. So yan, pang deodorize, naalsin lang yung foil, and then babalik lang. Syempre, kailangan mabango. Hindi maiiwasan kapag nag-aircon, di ba? Yung amoy, parang ano. So, ito, automatic. Meron na rin ako dito sa atin. Matagal na yung sa akin, so ngayon nasira na. So, tamang-tama, meron ako nito. Automatic din to. Na, lalagyan lang natin ng battery and then yung kanyang pang-spray. Wala pala siyang kasamang pang-spray. Buti na lang, meron na ako. Wow! Ayan siya, automatic siya. Tapos ano siya dito, kung ano yung settings sa pipiliin mo, air freshener. Pang cellulite daw. Ito, 7 days anti-cellulite cream. Ang liit-liit lang niya. Ayan siya. Tapos ipapahid mo daw siya sa cellulite. Pero sa gantong kaliit, matatanggal na ba Sis Jane yung ano ko? Yung mga fats ko dito. Hindi, try ko lang.
Why not? Diba? Try natin. Nakalagay dito, 7-day anti-cellulite cream. Yun lang. Hindi ko mabasa, sobrang liit. Next is itong last na natin sa ating kahon na pinagsiksik-siksik leg. Actually, ito ay mas malaki yung box. Hindi na siya kasya dito, kaya sabi, alisin na lang daw niya sa box, ilalagay niya na lang sa bubble wrap para magkasya sa isang box. Kaya sobrang bigat dahil dito. Ito ay para sa aking baby girl na walang kahilig-hilig sa ice cream. Tataka kayo nung ice cream na pinadala dito. No, sa Pilipinas, ice cream ganito. So, titingnan natin kasi lagi nila tong ino-order doon. Siyempre, mainit magme-melt. Paano kaya? Oh, galing tong, I think meron sa Costco naman, meron sa E-Mart Trading. Yun nga lang, inalis na yung kanya box. So, hindi na natin nakita yung box. Ilagay ko na lang dito yung picture ng box para may idea kayo kung ano siya. So, nilagay sa dyaryo ng Korea. At least, galing Korea. Ayan na siya. Ang dami niya eh. Ilang pieces to? O, i-Google Translate natin. Hindi ko rin naintindihan. Kasi malambot siya. Tapos, ang cute po. Yung ano niya, ipipil. Yung parang ano, ganyan siya. Oh. Shake to mix the content well. For 12 to 24 hours to freeze. I-shake well daw natin. Then, papalamigin na natin sa sa freezer for 12 to 24 hours. Sabi, Google Translate kasi ayan lang naman yung instruction. Then, pwede na natin siyang kainin. Ayan, excited ako. May dalawang flavor siya. Ayan siya. Ito yung milk. And then, ito yung chocolate. Ayan siya. Excited ka na ba, girl? Tayin natin siyang tumigas. Kaya pala pwede siya na iuwi dito sa Pilipinas. 12 pieces. So, 6 the ganito. Kaya siya na yung ating ANYEONG online shop unboxing. So, yun yung mga ilan sa mga nabili ko. Napakadami ko na nabili kay Sis Chi. So, lagi naman yung ganyan. Laging maganda, madaling kausap, mabait, makwela. Kung gusto niyo umorder sa kanya, nalagay ko sa baba o sa description box yung kanyang Facebook page. Ayan, so thank you for watching, guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!